Bigyan siya ng documentation ba? Kasi from CFD, ito si Adventist. Dili, seminar ko si FD Kaabag. Yan o. O Kaabag, pero wala dyan yung May interview na ni Brother Jerry. Kasi galing sa CFD siya. Ito mga Sige. mga Baka may kaigsunan, documentation kayo, kapatid. nakaseminar siya sa CFD. CFD. Mo niya kabag. Kaabag. Oh. Okay. Kaabag sa kuan ang gagmay Kristohanong katilingban. Oh. Diya sa pangibiran. Mas maganda. Ikaw nakaseminar ng CFD na nagiging Seventh Adventist. Ito galing sa CIPLAM, nagiging Seventh Adventist. Ya ganito ako sa Tiwason. Tiwasa. Gusto nang itag kabaguan, nagsulod ko sa Iglesia ni Cristo. Nagsimba po ko og Iglesia ni Cristo pero wala ko nagpabautismo. Nagpadoktrina lang ko og 25 ka doktrina. Nahuman jud nako ang 25 ka doktrina, yung 6 months man mahimo sinusubok daw bago bautismuhan. So wala ko wala na ko nahuman ang kanang nahuman ako ang doktrina pero wala na ko nahuman tong ilang 6 months nga sinusubok. Kay nakita na ko pag kanang sa ilahang kuan kinahanglan sa isa ka semana kaduha ka mosimba tuwing Huwebes o Domingo. Magsimba ka sa isa ka linggo ka semana mosimba ka o Huwebes, Domingo. Nya 25 ka doktrina ang imong humanon. So dahuman ako ang 25 ka doktrina niya wala ko nagpabautismo. Nya ning wala ko kanang ning kuan ko kay nay nakita na ko nga dili mayo kanang manigarilyo nangutan ako dili day bawal sa inyo manigarilyo. Siya dili daw. Yan namang iniguman og simba nata dito sa kilid magkuan ba Magsigtabako. kung nagkana ko nga mura tamday gihapon ni og Katoliko. Kung may para sa Katoliko na lang kay kuan pa may bawal yung nigarilyo. Unya ikaduha nagkuan na pud ko naniid ko dito sa saksi ni Jehova. Ipangita gyud nako ba nga kuan. Madam gihapon kay mula laman nang minom mo kuan ba. Mayroong gyapon ginagmay. Ginagmay mo chat pod. Kay ka moral di same gihapon sa kuan. Unya nagkuan pagid ko kay tulo man nagatuig wala ko nagsimba na. Nya sunod dito ko sa United Pentecostal kanang Wanis, tawag ilang Wanis. Okay kay kanang born again jud sila kanang UPC United Pentecostal Church. Okay kay gunahan ko kay live sila magsimba niya. Wala pud sila bisyo, bawal ang bisyo, bawal ang panigarilyo. Okay gyud ang kuan dito pud ko na tuon dili man pud sila mo to Dios Amahan nga persona. Diyos Espiritu Santo nga persona so sigo kuan mali gyapon so ngita na po kuglain nga kuan Hantod niya. hantod nakita na ko ang Seventh Adventist nga naagyo na ako ang gusto gyud bawal ang panigarilyo bawal ang pag-inom-inom paghubog-hubog bawal unya kuan pod sa doktrina sa Trinity kasabot ko kay mo mong ginagyan nga naagyo Diyos Amahan persona Diyos Anak persona Diyos Espiritu Santo persona so nasa Seventh Adventist na ako nakitaan. Nya sa pagkaon tama man pod kay say makadaog gyud ang pagsubra pagkaon og baboy. Nya nakit siya to sigo. Duha ka seminaran to, bulan to sa March si Pastor Arellano, Gerson Arellano ang nagsimidar. Nahuman ako ang seminar pero wala ko nag-decide nga magpabautismo, wala ko nagdali-dali. Naniid pa ko. So sige kog simba Adventist, wala gyud ko nagpabautismo. Kay base ko niya dili pa ni mao. Ikaduhang seminar na ako, kato nang it is written, bulan sa October, mga ito nga diploma kong ipakita. Dito na ako nag-decide, pag human na ito nga seminar, dito na ako nag-decide ng magpabautismo. So dugay yung akong kuha nga nag-Adventist. Sige, pag gilalom-laluman pa na akong Moadto taron. Kuita. Magsakit wala ta. na ako gidali-dali. Tama man gid ang mga ang doktrina gid sa Seventh Adventist tama gyud nakasulat sa kanan sa Biblia. Nabutismuhan ka atong niaging Atong bulan sa October. Bulan sa October. 2023. sa to pa magtuig ka karong October. Pero duha ka seminar po nga nagsugod kog seminar katong kang Pastor Gerson Arellano diha sa Tagum. Unsa tay pangalan nimo bro? Joel Brother Joel Las Piñas Serrano. Serrano. Igun sa mo ni Pastor Serrano. Ana lang gyud kay kang ako ang kaliwat gyud is taga Angeles City Pampanga. Ang ako igsoon gani karon tuwa pa sa Double R man nimo Serrano no. Akang pastor kay dili mo pareha kay double R man gyapon siya. Kapampangan jud ko. Pareha ra gyapon. O dugong kapampangan kaya lang dili lang ko ipinanganak sa Kuan. Dili lang ko gipanganak sa Mindanao tungod kay akong mama Bisaya. Pero akong papa Mag-request ko nimo Sir Denmar. o kapampangan. Si Denmar mga kaigsunan, kumpuni sa CFD, CFLAM. Mo na silang CFD, CFLAM nga nakamatas kamatuoran. Na nakaroon sila sa 3 Media, sila na ang apologetic. Apologetic. Ako rin nangibaling. Mo na sila ang mga tigdepensa sa kamatuoran
si Joel Serrano o si Dinmar Santiago. No, mo na silang mga banggitan na pangkaron na sa Trimedya sa Seventh-day Adventist. Mo na sila mga kaigsunan. Atong pakpakan mga igsoon, mo na atong mga debaters, no? Atong mga mentors. Oh, mo na sila. Thank you very much. O Sayang. makita ninyo ni igsoon kay ang seminar sugod na karong gabi mo na nga na makadawat mo mga certificate, no? O makamakdebate ani. Uman siguro pag uli na to, no? Para nga makuha gini mo ang Ako ganito. member kay di man ka ma-member ug di ka kaaging makdebate basta debaters Kapil lang team. naman yan eh. Hindi kaya bibigyan ng unani ko. Kapil man yan. Sino ang nagbigay sa iyo? Pag humanang kong seminar, Sa kuan na siya sa seminar ninyo. Yung tanong mo, simple, sino nagbigay? Mm. Nagtanong ka pero hindi mo alam. Dapat alam mo kung magtanong ka. Hindi pwede ka tulad ni John Dot. Alam ko. Chapter. Hindi niya, wala naman tago chapter. Ano paki Alam mo paki si Jando, takot talaga si Jando. Tago chapter. Hindi yan si Jando. Jandong alabado. Hindi yan kumilang sa ating mga defense. si Strong Alado. Oh, Strong Alado di musukol ni Jando Alabado. Sana bali na. Bali. Muna yung mga debaters na to mga kaigsunan. Bongga. Oo, wapagani mo sikat, pildi na. Joke na bro. Tata, duha ka pastor sa Baptist. Wa ka gwanta, pildi. Basta to, Baptist to, si Pentecostal. Pentecostal? Testicostal of aliens. Muna yung mga debater, di na basta-basta ang kuha ni Pastor Hamoy. Ako muli ng city. Ito, Sige. basta na itong bikir. Bikir. Muna siya tagiya sa lawas ni Kristo. Gato, lawas ni Kristo. Mo lagi. Kaya ang lawas ni Kristo galing sa bikiri. Yan. Hindi galing sa Romano Katoliko. Yung sa Romano Katoliko, bikir yan. Ano sa especie maraming Oo. body of Christ.